Wala lang papapicture na si Diwata. Mambabash dapat ako nung dumating ako dito eh. Ay, okay lang. Nasiraan nyo na ako, naging masaya na kayo. Ano, Diwata Pares, review. Sanay tayo sa mga ganitong kainan. Hey, kamusta yung mga kasi? Papunta kami ngayon kay Diwata Pares with Jed and Ray. Sikat ba yun? Tinati ng honest review, syempre bago bumagsak yung ating food channel. Pupunta Ano na, hindi namin nagkaka-views eh. Ito yung pupuntahan namin para dyan. Uy, Saya. I love the Philippines. Sobrang worth. Mainit na nga, tapos mag-iinit na sabaw pa eh, no? Alam niyo po kung saan pwede magparada? Dito, sir, para pa circle, sir. Tapos bago kakanan kayo. Sige po. Maraming salamat po. Thank you, thank you. Bili ako ng ice cream sa kanya pagkatapos. Diwata Pares parting review. Nikot pa kami. Paparada lang po. Okay, dito na kami. Para matapos na ang ano na to, ang katotohanan. Kailangan nyo muna mag-park dito para makapunta kay Diwata. Ilang vloggers tayo nakita nila pumunta dito. Ano? On the way na kay Diwata yan na titikman namin si Diwata. Hindi, wag na yung Paris sa'yo. Kung ano, ba yun eh. So, titikman na namin yung mismong nagbebenta kung masarap siya. Para pala disappoint ka sa ano niya, sa Paris niya. Sandaan lang. Sakto lang naman expectations ko. Alam ko naman may pawis, may alat. Hindi ka ihilata pagkatas kumain. Oo. Mahilig naman ako sa matataba. Oo nga eh. Yung mga masebo. Mukha naman. So, okay lang sa akin. Kasi nandun siya eh, nakakita ko eh. Oo nga eh, parang may pinagkakaguluhan dun eh, no? Ako na, face mask tayo pag pumasok eh. Uy, suotin mo na, baka makilala ka kung TV. Thank you. Hello. Thank you. Masarap po, masarap. Wow. Ay, sorry, hindi kala ko si Diwata si Kuya. Ayan, ito kami sa loob. Wow. Talagang dinudumog siya. Dami yun. Tatlong Pares Overlord. 300 lang, sir. Sige. Yung sugar daddy ko yan. Kasi ito yung stop po. Ito yung stop. Wow. May stamp pala. Babalik nyo yan sa soft drinks para makakuha kayo ng soft drinks. Pero only soft drink ba yan? One free soft drinks. One free lang. Oo nga. May iba kang business Baka sumobra strategy eh. eh. Ako yun. Business natin dito, ha? Alagaan mo, ha? Pampasira ng business ko eh. Pampalugi. 9 months na. Ito ba, manok ba to? Pwede ko tikman yung editor. Sarap ba yung Para chicken skin? For the next battle. Masarap. Kabango. Sir, palagay ako ng stop nyo rito. Ay, Lalagay na. lalagay na ako. Lagay daw dito yung stop. Pepsi. Iyon, no? Init. Ano? Salamat. Yun yung katas. Thank you po. Sir, nanyan. Masakit lang nga dito, sir. Ano pa ba gusto niya, sir? Hindi ako makabalik agad. Bawal daw dito may pag-usap. Dapat trabaho na agad. Basta sulatan nyo lang kami magandang review, ah. Ako naman. Ikaw lang review ko. Okay. Subukan na natin yung Pares ni Diwata. Ito yung ubus na chili garlic tsaka garlic. Parang init-init, tas ang init ng sabaw. Ito yung magandang technique eh, para marami kang makain. Kasi pag pinapawisa ka dito, nagbabalanse eh. Nagbabalanse yung fats eh, yung burning of fats. Burning of fats. Maganda yung dispenser nila. So ito yung Diwata Pares review. Dapat daw honest Pagka daw matakot Let's go! Pakiramdam ko masarap eh, kasi inamoy ko na yung ano eh. Sige, halo-halo siya yun. Merong Tsaka nga mo, gago. Parang na-transport ako sa panahon na wala akong high blood. Ang sarap. Ayan, putok na putok, sarap. kung ano. Dahil may mayroon na mas masarap pa dito, pero masarap siya. Kino-compare kasi usual dito sa Pares de Tiro. Dito kasi magkano yun? 180? Mura Ito ko. only. Yung mura ko, yun na yan. Masarap siya. Yung tipong yung pork taste niya. Masarap yung blend. Savory. Malutong. Yung ibang Pares kasi tikman ko, hindi malutong yung laman, parang sagi na. Ito kasi hindi ba nila nilalagay eh. Abay, papipilitan ako mag-soft drink. Kunyari ka pa. Pumayawala ako dito. Electric fan. Aircon. Tissue na lang, tissue. Sulit. Pero sulit to. Kung gusto ko malaman paano to na araw-araw puntahan, mga food vlogger. Ano yung bagong content na pwede mo gawin? Masarap yung Monday nila na Pares kumpara sa Tuesday. Ang hindi ko pa natikman yung Chimken Joy. Pala, kayo order ng chicken. Hindi kasi chicken kasi. Hindi kasama sa stab yung chicken. Para tayo ecosystem dito eh. Sama natin yung makalangaw, yung mga nagpapasarap. Makaka-apekto din yung amoy siguro kung hindi ka maarte sa amoy. Mga sa Yubel. Ay, di ako maaari. Kasi magkano naman yung binabayaran mo? Siyempre, nung college days tayo, sanay tayo sa mga ganitong kainan eh. Sa totoo lang, hindi ganun kataas expectation ko. Mababa lang. Pero masarap pala ito. No joke. Ewan ko yung itong tinikma ko ngayon ngayong Thursday, April. Ano rating mo?
Okay, score natin. Para sa presyo Para sa para sa presyo, presyo. isipin mo lahat. Balance Laging na lang. pagkain. Kasama naman yan. 3, 2, 1, 7. Magkakabi lang. Saan natanggal yung 2 puntos mo? Ako Sa yung location ako eh. location. Yun yung 2 points mo. Mas mahirap puntahan. Pero alam mo kung madaling puntahan to, like sa mga main road. Sa mga nagtatrabaho dito. Oo, malapit. sa mga tatrabaho lang na ano. Ito kasi yung area ng Pasay na Circle? malapit na to sa dagat eh. Hindi siya yung katulad sa Rojas na madaling maano nun eh, mapuntahan eh. Pero ayun nga, maluwag kasi dito. Dadagsain naman talaga. Pero no doubt, masarap talaga. Dito kami sa lunggaan ng mga food vloggers. May si Diwata. Baka meron siyang pag-giveaway. Tayo makakalapit kay Diwata. Okay lang yan talaga pag sikat kayo. May hirap talaga Hindi mo tayo approachable. Hindi tayo sikat. Matawa yung mga tao. Parang alam mo yung paglalabas na yung nasa red. Lalapit na sila dahan-dahan. Kasi nakabang na lahat. Ano ko malalaman kung mas masarap si Diwata kaysa sa Paris. Kasi si Diwata yung show. Eh, huwag kayo magpapasikat. Eh, wala na kayong time. Maumay kayo. Tamo, walang pumapansin sa akin. Di ba? Ayos. Gusto ko yung may ibang nag-selfie sa kanya. Pero may ibang nagpipicture doon sa selfie na yun. So dalawang tao, pinipicture mo ibang tao. Nakakalapit na tayo. Ako lang parang pistang Nazareno lang. Hindi ko alam kung lilingon ako sa camera mo o saan. Nailis siya sa mga tao. Dami. Wala daw siyang tulog. Buti na lang. Buti nabutan pala natin si Diwata. Kasi nag-live lang siya dito. Meron siyang parang event. Kahit mga diwata napapagod din. Mamaya ihilata na yan. Akala nyo, robot na ako. Tama. Oo. Amen. Amen. Eh, hindi ka pwede mapagod. Sabi nga ni bawal. Bawal mapagod. Ayun na siya. Wala lang, papapicture na si Diwata. Busy pa. Busy. Papapicture Okay ako, lang. papapicture sa atin. Piniprepare ko na yung boses ko. Sabi ba sa'yo? Ay, magpapapicture lang po kami. Hello po. Oo. Alam nyo kasi wala pa akong pahinga Opo. from Jinsan, karating ko lang. Ayaw po na namin mong gulo eh. Pang ganon. Ma- Tapos sige, ano pa sa inyo? Bukod sa picture-picture. Nagpapasalamat lang. Mambabash dapat ako nung dumating ako dito. Ay, Pero okay masarap lang. naman pala talaga. Pero masarap pala daw talaga. welcome ko na ngayon yung basher. Mga Lahat basher, ng inyong masasabi naramdaman, mo. wala na akong pakialam. Alam nyo ba? Kung dumating sa point na nasiraan nyo na ako, naging masaya na kayo. Wala namang problema sa akin yan eh. Oo. Pagkatrabaho ako, kaya kong i-discard yung sarili ko. Dumating sa point na kayo ang nagtagumpay mga bashers. Pero ako naman ginawa ko na lahat ng effort ko na makaahon. Pero kung gusto niyo yan, kung mangyayari man yan na wala nang kumain sa kasisiran sa akin, wala magiging problema doon. Hanap na ibang racket, ganun lang kasimple. Pero sana lang, makonsensya ka na. Dahil alam ko naman na hindi ka gumagawa ng mabuti. Ang kapalit yan sa'yo, hindi rin mabuti. Balik ka Maganda agad. lang yan, di ba? Pag gumawa ka ng mabuti, ang kapalit yan mas maraming pagkabutihan. Kung gumawa ka ng kasamaan, ang kapalit Amen. yan mas marami din kasamaan. Doble. Tandaan yan lagi. Amen! Amen. Thank you. Okay na. Maraming salamat. Okay na. Pahinga ka muna. Thank you. Wala na akong masabi. Sinabi na niya lahat. Oo nga, ano? Master na niya. Galing, magaling. Uy, nag-Marlboro Reds! Ngayon nagigets ko na kung bakit pinupuntahan talaga siya. Di na kailangan isipin ng vlogger yung sasabihin niya eh. Ilalapag mo lang kay Diwata, magsasalita na siya dire-diretso. Alam na niya yung sasabihin niya. Tikas ng katawan niya, nahawakan kong gano'n. No? Di gumagalaw. Alam mo, marami na siya napagdaanan sa buhay niya. Maraming salamat Diwata ulit. Iba talaga pag yung katulad ni Diwata na Nakapakuntaya sa ata. buhay. Oo. Grabe. Diskarte. Huwag na kayong magdiploma. Di sinabi niya kasi mag-diploma din. Alam mo, napaka-importante talaga ng diploma para sa akin. Dahil kung may diploma ka, mas marami ka pang discard na magagawa sa buhay. Pili ko tuloy para kasama natin kasi ang dami nag-antay doon. Tapos nakapasok ako agad. Kasi dumaan siya sa likod natin. Oo, kinalabit ko nga eh. Wala kaming ano doon ha. Wala kaming connection ha. Nakita niyo yun, dumaan siya. Diskarte. Hindi porket medyo kilala kami. Kala ko Diwata na na memorabilia. Ilan niyo po siya for ano Yan sabi? ang diskarte. Yan ang diskarte para sa diploma. For education. Oo, siya. Benji! Dahil napabalik na kami. Kung makikita gano'ng kalaking bagay ang social media. Kasi lahat parang kaya naman to gawin eh. Ang kahit sino. Pero di mo to magagawa kung di ka marunong sa social media. Maganda rin yung pwesto eh. Nakatulong na rin yun. Diwata Ice Cream. O Henry. Sir Henry. Natalunin niya si Diwata. Nasubukan niya na kuya yung Paris ni Diwata. Hindi naman nag-iiba. As in, di ko kasi alam kung masarap lang yung nakain namin na luto eh. Ganon talaga lagi ang lasa niya. Kaya niyo ba kuya mag-unli ice cream? Hindi kaya yun. Wala tayong puno na malaki sir eh. Kailangan malaki, no? Salamat to, pang pahinga sa Cebu. Paalis ulit tayo, pabalik na. Kita mo isipin mo ng mga natin.
Magbabas para pumunta kay Diwata. So nakabalik na kami galing dun sa dami ng tao at maraming salamat ulit kay Diwata, yung mga staff niya doon. At syempre busy kasi si Diwata mag-grind. Oh, tsaka grabe, nagbigay pa ng time si Diwata para sa atin. Nabisi na siya. Salamat. Biglang may na-trigger sa kanya. Oo, nainis siya eh. Nainis siya. Parang may naalala siya, kapwa baklaba, gano'n. Nasa rin ko na sa Ikaw rin, masabi mo. Anong sasabi? Wala ka naman expectation tsaka habol mo isang solid na paresan. Okay siya puntahan. Pero similar sa score ni Tito Jed kanina, nasa 8 out of 10 rin ako. Sakto lang sa location. Tapos, pero sobrang sulit. Yung parking di naman mahirap. Oo. Parking di rin mahirap. Ayos sa mga tito mga kadalang kotse rin. Pwede rin sa bayang carpool kasi sulit siya. Ingat lang sila pala pag galing sa Parisan, tapos pa-west, tapos papasok sa aircon. Diba, init lamig, nakakasakit yun. Ikaw siya, may sinabi kayo dun sa parang, kasi yung di ba maganda na yung system nila, bayad, stop, kuha ulam, punta sa mesa. May sinabi ka kanina. Parang sana meron din sila nung parang station for yung maglilinis ng sarili mong kalat. Oo, kasi nakita natin, di ba yung iba Pero naglinis din, may dumating may naglilinis, Pero pero kung tutusin, pwede pa nilang mabawasan yung work kung meron pa sila na last station na doon mo iiwan yung mga bowl mo. Oo, parang black na bag na Yung bote, mga garbage bote, bag. pwede nilang iwan yung parang tray, yung lalagyanan ng mga soda. Oo. Ganda nga yun. Lagyan na doon, para ikaw na lang magalagay ng Parang soda. community, Oo. parang community Mas service. maganda nga yung sa current state niya, nakalagay sa table, kaysa yung iba nilalagay sa ilalim. Pupulot pa yung tao. Ay ng mga Pilipino talaga, yung mga Pilipino eh. Tsaka akala ko malansa yung pares nung titignan ko. Parang yun yung... Walang star iisip ko. anise. Wala ko nakita star Ayun, anise. star anise yung Isip ka parang... parang malansa, pero nung kinain ko, masarap naman. Kulang Oo. lang sa sauce. Oh, nabawi nila dun sa tinusta nilang mga laman loob, Oo, tsaka grabe mga yun, crispy. nagulat Kasi ako. may lasa na siya eh. So, di nila masyado binawi sa pati, sa toyo, kalamansi, yan. Yung pagka-crunch. Wala masyado nun. Nararamdaman mo na. Mahal kasi Ricardo eh. Parang niyakap yung dila mo, yung mga crunch, tapos umano na yung taste ng umami pork. So, yung mismong place. Syempre, ang pagkain, yan eh. Buong senses yan eh. Oo. Yung olfactory, yung panlasa mo. Diba sabi mo sa amin yung dun sa place? Yung hindi siya as accessible as yung ibang paresan. Kasi kung ganyang mga paresan na ganyang price point, meron mga paresan sa gilid, mga gotohan, na madali rin puntahan, mga karinderya. Pero ito kasi siguro for the cloud, for the which is, yun yung puntahan naman dun. Kung hindi mo habol yung mga unli, pero kung malapit ka dito, like may office dito na malapit, I think yun na yung magiging sobrang worth na niya. Perfect 10 na siya kung taga rito ka. Oo. Pero dadayuhin mo, kahit once lang. Pwede na kahit yung kwento mo once. sa mga tito-tito, inggitin mo. Goods na yan. Nga kami, inggitin natin yung mga... Ba't kayo kintiwata? Parang ko sa TikTok yun eh. Hawakan, maton-maton siya nung gago, macho. Alam mo, marami siya Nainggit ako eh. pinagdaanan eh. Hindi pwede nga sa Katsuki eh. sa Katsuki. May nung place, medyo Pang U-belt eh. Alala ko yung mga sa Espanya. Pero feel Sa Moraita. Pero saan galing yun? Doon sa waste na. Sa waste init. Mainit. Siyempre, niluluto tayo dun eh. So, yun nga, maganda nga rin, sabi niya na meron na rin designated para talagang mabilis matanggal. Kasi nangyayari yun pag nagstastagnate yung trash eh, di ba? Oo. parang tataas pa yung rating ko kung magiging mas sanitary. Yeah. Kasi Oo, food yung tataas din. food yung hawak mo eh. Pero kung magiging tuloy-tuloy yung success ni Diwata, syempre, baka magtayo na siya ng Oo. close na Galingan mo, Diwata. space sana. We're wala rooting ulit. for you. Kung wala ulit sa kanya ng slight physical injury na naman. Kasi ano na naman nangyari. Ano kaya nangyari sa kaaway ni Diwata dati? No? Ayun, naging Paris na siya. siya yung nasa isang lalagyan doon. Oo, yung pala yung blood of your enemies, no? Best revenge. Kaya pala masarap. Okay, Kaya Tondo Revenges. So yun, aming review kay Diwata. Gusto niyo pa pumunta kami sa mga iba pang review. Siguro yung kay Rosmar, comment nyo below. Pag meron tayong 20k likes, Anli puntahan natin yung Anli Swimming. Mainit eh, may dagta na. Oo, ingat kayo. Puntahan namin yan kung Init. kung gusto nyo, puntahan natin. So maraming salamat sa mga nanood, sa mga nagutom, at naglaway at naasiman sa ating food review kay Diwata Pares. Overload din sila ng mga vloggers doon. Nakikita nyo naman. Tsaka ng mga bashers nila. Gusto pa mag-ito, huwag nyo kalimutan like, share sa mga high blood at may gout nyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo, Ray, Jed, at Tita Shanyo na mamahalam.